Dankjewel, zeg maar, dankjewel. Dankjewel, zeg. Dankjewel. Dit is een mooie, hè? Kom maar, een beetje opschuiven. Even opschuiven, kun je in de schaduw zitten? Nee? Zo dan. Ja. Komt. Dames worden, ja, er is super blij er al van. We hebben even een koude tijd. Klinkt al legendarisch, maar dat kan nog wel een klein beetje harder. Lopen in de maat, met de borst vooruit en laat je horen. She's too shy. Goed. Papa doen. 1, 2. Fiets even achter. One eternity later. Hi everyone! Welcome na naman po sa panibagong video. Good afternoon sa inyong lahat. It's, ano ngayon? 5 ba ngayon? March 5 na po pala ngayon. Sobrang tagal kong walang video. Yung last upload ko was, kailan ba yun? Last week pa yata yun. Almost, di ko na po matandaan. Basta yung last upload natin, yung napanood nyo, recently na napanood nyo, ano pa po yun? The day, Sunday ba yun? Yung pumunta kami ng Helmond. Sunday yun, diba? And then we had to rush to Opa's house. Kasi nga, he was not okay. And then the rest of the family dun din. So, kami yung pinaka-last na nakita ni Opa. The day after, unfortunately po, si Opa passed away Monday morning. So, happy kami na nakita niya kami before he passed. Si Ruth din happy siya na nakita niya yung lolo niya. And, naabutan ni Ana yung lolo niya. It was a tough week po for the family, of course, as you can imagine. Di ba, kakapanaw lang din ni tatay and then sumunod yung lolo niya. So, mahirap sa both families ba. It was a beautiful ceremony. It was a beautiful goodbye kay Opa. Yung funeral niya. Maganda po yung service. Maganda yung basta. It was very solemn din yung mass. Ganun ba. And then, first time ko kasing nakita yun sa Dutch way. And Anna was there. Iba yung ano nila. Iba yung way din nila, no? Nung funeral ba. And mag-insert po ako ng siguro pictures or clips if I have clips. Hindi ko pa po na-check. It's of course sad, no, na hindi na namin makikita si Opa, hindi na namin siya ma-visit. Just yung grief namin.
Pasensya na po kayo kung hindi tayo makabalik sa daily vlog. I will try my best na bumalik ulit sa daily vlogs. But yeah, today it is Wednesday, day off ko po. And since this morning, I've just been cleaning the house, putting away stuff that I've put off doing for a month na. Ang tagal na. Ang dami kong kailangan gawin, and this is the last spot. Hindi pala, may ayos na pala ako sa baba kasi may bisita po kami tonight, yung uncle ni Ruth, yung kapatid ng nanay ni Ruth. Dito po sila sa amin. Magdi-dinner. So yun. And yeah, I've just been trying to organize my stuff dito sa kwarto. Ang dami pa pong kalat. Pero ang dami ko na pong nagawa. Kakatapos lang pala namin mag-usap ni Dayan. Day, if you're watching, hello. Hello, Saki, if you're watching. Kakausap ko po si Saki tsaka si Dayan kanina. Ipakita ko po sa inyo yung ginagawa ko dito. Pasensya sa mga kalat. Nagtutupi na po ako ngayon ng mga mga bahag. Pasensyaan nyo na. And then mga medyas ko. Yung isa kong closet, nilagay ko ulit doon sa kwarto namin. And then yan, nag-organize po ako ngayon. Yung mga damit ko, binalik ko dito kasi dati mga bags ko yung nilagay ko dito. Yung slippers ni Ana na pangbahayan dyan. And then, nag-ano din ako ng mga pwede nang itapon ng mga damit. This one, mga pagpipilian ko po muna sila. Mga pinaglumaan ni Ana. Ilalagay ko sa balikbayan box. And then yan, hindi pa po yan naayos dyan. Yung mga bags ko, nabilhanan namin ng stand. And then yun, may mga bahag pa dyan. Si Ana pala, andun lang sa room niya. Pumayag na, doon na siya sa room para marami magawa si mama. Mga tinupi, yung mga bagong laba dito ko na muna nilagay sa room niya. I-organize pa ng tatay. Hi! Say hi to the titas, love. Hi, titas. No? Gusto na, oy. Okay, that's okay. Zeg jij? Hij beneden of boven? Boven? Ik nog niet klaar met schoonmaken. Sige, I will just call you when we're going down already. Yeah? I love you. Love you. Thank you. Tapos hindi pa pala ako tapos dito sa room namin. Dami ko pa palang gawin, guys. So ito, binalik ko dito. I know, hindi siya match sa sa closet namin, pero wala akong ibang paglagyan ng nito na white na cabinet na to. So dito ko ilalagay yung mga coat namin for winter. Yan, hindi ko pa alam kung saan ilalagay yan. Ito mga damit ko, ito pang summer. Yan, we've been planning to change our bed, to buy a new bed, pero hindi pa nagawa. Ang daming kailangan pang isipin tsaka bilhin. Yung mirror na yan, dyan na lang muna yan. Dati dapat dito sa kwarto yan eh. Nagligpit, medyo okay naman, nasa paningin ko yung yung mga gamit dito. Compared earlier, grabe kanina, guys. Hindi ko ma-imagine kung gaano kakalat dito. As in, yan, tingnan nyo yung picture dyan. I-insert ko. Pinicturean ko pa rin kanina kasi isend ko sana kay Dayan. Ipakita ko sana sa kanya ba kung gaano kadami yung kailangan kong ayusin. Kayo po, kumusta kayo? Kumusta ang buhay-buhay? Diyan sa Pilipinas or another country? Ang dami ko pang kailangan tapusin. Uy. Yung yung kaibigan kong si Arumba, nag-message sa akin kasi nakabili po sila ng bahay ng asawa niya. Tapos, sa next na town, happy ako. So, puntahan namin sila in the future sa housewarming. Bisitahin ko siya. So, tapusin ko po muna to ditong mga kalat na kailangan kong ligpitin, no?
Yan na po yung aming extra room. Medyo iba na sa ano no, kanina. O yan. And then ngayon, 'di ba? And super happy ako sa nabili ko na stand for our bags, for my bags pala. Bilhan ko si Ana ng ganito pa para sa kanyang mga stuff sa ano baba. And this one, next time ko na ulit siya gagawin guys. Wala na, pagod na po ako. And kailangan ko pa pong tapusin yung mga nilalabhan ko doon sa taas. And then after that, ang last yung gagawin ko is mag-vacuum doon sa babaan, mag-map ng konti kasi nga hindi pa yun na-map kasi. And iba naman tayo no, pag may bisita tayo, kailangan talaga nahihiya kasi din ako na hindi ako komportable ba na makalat yung sa baba. So nilalabhan ko po ngayon yung mga yung case ng ating throw pillows. Yung aking maliit na shura, yung maliit na shura dyan, wala pa. Hindi ko pa po naayos yan. Kailangan ko pa siyang ayusin. I already got rid of so many pairs of shoes. Itong pairs na to, bigay po yan ni Dayan. Hindi ko pa po siya nasusuot. So, ngayon na nakabalik na ako dito and mas may time na po ako. Marami akong gustong gawin dito sa bahay para malibang din ako ba. You know? What is the rainbow? Yan na naman, oh. Gusto niya yung lagayan daw ng ko, ng bag. Oh, just look, ha. Neat pack, ha. Yan, gusto naman mag-makeup, guys. What? What will jij? Ik wil gewoon een keertje dit. Dat wil ik. Ja, sige, ito, Ana. Dat wil ik. Sige pa dayon. Alleen maar een beetje, ha. Niet zoveel, schat. Dat is rood, hè. Dan maakt jouw gezicht rood. A few moments later. Andito na po yung angko tsaka auntie ni Rod. Hindi ko lang sila ipakita sa video, no? Naghihintay pa kami sa papa ni Rod kasi siya yung magdadala ng Chinese food. Naglinis-linis din po kami ng konti ni Ana dito sa sa sala. Kumakain siya ng biskwit. So sabi ko, umupo siya dyan. Nag-apat-apata na naman yan. Bang, zou je bang aan mee? Let op. Bang. Ziekte met heel hoofd, hè? Hoppakee. Kijk, hoog, heel hoog. Waar heb ik kijk je? Hoppakee, nog een keer, nog een keer, nog een keer. Naar mij toe. Ja? Zo, ja. Ik kwam net langs, maar ik kan me voorstellen dat mensen rijden en irriteren. Ja. Hij is al heel lang alleen, ja, 10 minuten. Abi maar deze, ha? Achter het parkeerterrein. Nee, ik heb genoeg. Oké, sorry. Nou, en dan... Zet jij neer, op de weg. Oh, je moet erop. Daar kan ik in. Ik zit in de rumma. Oh, ja, dat is weg. Oké. Ja, balik po na. Oep! Oké! Oep! Heel goed. Oei! Oep! Oep! Pieuw! Nog een keer. 1, 2. Pieuw! Hoppakee! Ik kan niet. Pieuw! Hey, hoger, schat. Oh.
had de naam geschoren, want bij één komt slecht is. Ja, dat heb ik niet gezien. Ja, we moeten doen. Dat is toen al een keer geweest. We doen nog wel, jongen. Als je wil langs, dan gaan we verkeerd. Pikachu. Pikachu. En Poppykin. Pikachu. Chris Oei. Bills. Oei. Pikachu. Pikachu. Mama. Ben jij Pikachu? Oei. Oei, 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 oei. Sst. Rustig, rustig. Nee, dat kan normaal worden. Dat kan wel. Pikachu. What's your name? Pikachu? Pikachu.